Good morning! It's another Moto Feature Saturday. Ngayon unique ang ating feature. Dahil ang cute ang i-feature natin ngayon. And this bike is something very unique and very new to my eyes. Kaya papakita natin sa inyo ang isang Honda mini trail bike. O diba? Ang cute! So yan guys, ipapakilala ko sa inyo ang may-ari ng cute na bike na ito dahil napaka-cute din ng may-ari. So I want you to meet my friend, Ralph! Come Ralph! Hello po. Hi Ralph! Say hi to them! Hello. Oo, diba? Ang cute at gwapo tulad ng bike mo. Diba? Oh, yeah! So tell me all about your Honda Mini Trail. Ano masasabi mo sa bike mo na to? Maganda po at bagay na bagay po talaga sa akin. Tama, sakto. Di ba? This one is something unique na meron ka. And eto bang bike na to, ilang cc to? Ilang engine yun? 50cc po. 50cc. Opo. So ilang gears ang meron nito? 3 po. 3. So ito parang katulad lang din ng mga big bike, ano? Opo. Meron suspension, tapos you have your headlamp, di ba? At saka kakaiba yung gulong ng motor mo, di ba? Feels like a big bike to you. Tama ba? Opo. Kasi, Oh, yeah! Kasi sakto, ulit. Pero you get to practice dito sa bike na to, ano? Opo. So, sakyan mo nga, pakita natin sa kanila. Ride ka. Yun. See? How old are you, Ralph? 11 years old po. 11? Tapos Opo. nagmumotor ka na? Wow! What more pa kayo pag lumaki ka na, big bike na papabili mo kay daddy, no? Oh, yeah! So, ito, ano masasabi mo pagka nagra-ride ka dito sa bike na to? Para sa akin po, mabilis tsaka hindi po masyado nakakahirap. Gamitin. Opo. So, madali lang siyang yung pagka-clutch mo, tsaka Opo. yung braking system. Ano masasabi mo sa braking system niya? Malakas. po. Malakas. Opo. Malakas naman. So, how many liters itong fuel tank mo? 2 liters po. 2 liters? So, malayo-layo na yung mapupunta mo. Kaya na ba itong dali hanggang Baguio? Ngayon, this one pala is a kickstart. Opo. Tama, no? 50cc engine. All you need in a motorcycle, meron din, di ba? With the headlamp, gauge, di ba? Ito, pakita natin yung gauge mo. O, ayan na. Ilan na tinakbo mo? 3,145. Wow! Ang cute, oh. Layo na lang tinakbo mo na. 3,1 din, sa liit ng bike na yan, Saan ka nagpupunta? Show me kung paano paandarin yung bike mo. Can you show me kung paano start? Opo. Okay. So, yung keys niya, this one, ano? Opo. So, ito yung susi. Pasok natin. Then, what do you do? I-on po muna natin to. Yan. Yun. Ano to? So, you have to turn Fuel this on. po. Fuel. Opo. Tapos ito rin po. You-on mo rin yun. Opo. Then, saka start. Okay na po.
Tapos, ikikik na po natin. kick. So, dapat kahit nakaganyang pwesto, pwede na. Opo. Yun! Uy, malakas din yung tunog ah. Ayun. Oh, di magpapatalo tong mini train na to. Lakas din ang tunog eh. Nice, nice. Then, meron din siya, you have the headlight. Tapos, may busina, di ba? Opo. Patunog mo nga. Yun, meron nga. Galing. Yun, nice. Galing ah. Opo. Then, when you turn it off, dun lang din. Opo. Papatayin mo dun. Then, you have to Off switch rin. the knob. Off. Pati Tapos rin ito rin po. Ang galing-galing mo naman. Alam mo na kagad yan ah. 10 years old po ako ng 10 years old ka pa na nag-ride ka na? So, ano masasabi ko? Anong pinakamalayo na napuntahan mo? Wala po, ikot-ikot lang po dito. Pinakamalayo na napuntahan guys yung buong village. Kapit-bahay ko si Ralph. So, ito, iniikot-ikot mo sa village, di ba? Opo. So, ano masasabi mo sa mga taong gusto at saka makasing age mo na gustong mag-aral ng motor? Okay na okay ba tong bike na to for them to practice? Opo, saktong-sakto po dito at my age po. Ay, galing, galing. Ang cute eh.